Oh, hello. Hello? Taga-Silikan? Oo, nakabihis na ako. Nakakulay brown ako na damit. Hindi kikitaya. Ano tayo magkita sa may malaking kawa na nagpipisit-sweet na tubig? Hindi dapit niya ah. Sa Coliseum lang yon. Iya, sura mo kuti ah. Hello? Anthony ah. Text na tawag. Wow, hindi ka punta ah. Magpunta ako doon sa mga kasama ko. Kasi mausapan kami ngayon na magkitaay kami. Di ba kagayanan ka? Hindi na kasi ako marunong magsalita ng kagayanin. Kasi nahirapan na ako. Paano mo nalaman na kagayanin ako ah? Siguro sa pananamit ko. Ya, lakas naman ah. Shh. Shh. Siya nga magpunta. Oh, hindi talaga siya naglikid oh. Ha? Iyakan? Ayak ka po, Mau, no? O, grabe mo naman kaya bang kanina pa ako nag-sit-sit sa'yo, hindi ka man lang nagbulikid. Di, sura mo kuti ah. Tayo dyan, naray mo ya. Mapon ni kaniin. Lagi pa kapanaw. Wala pa nga, kanina pa nga tayo nag-antay dito. Tayo dyan ko na, papunta na daw siya. Panay, nino kayo matatagalog ta, kagayanan kaya na. Hindi na nga kasi ako marunong magsalita ng kagayanin. Kasi dito na tayo sa syudad. Matagal na kami dito. Di, sura mo puti ah.